Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Sir JR ng Usap Usap University. Mga ka-U3, kung kayo po ay baguhan pa po sa atin pong channel, ang atin pong channel ay tumatalakay po sa iba't ibang mga balita. It could be national or also international, mga ka-U3. Ang atin pong goal dito ay mag-share po ng knowledge at ng insight patungkol nga po sa mga balita na malamang sa maraming Pilipino ay hindi po importante, pero para sa akin po ay dapat po natin pagtuunan ng pansin dahil ito po ay nakakapekto sa ating kasaysayan at malamang po ang balitang ito patungkol po nga sa pag-withdraw ng mga Amerikano, mga US troops sa Afghanistan na isa sa mga malamang mga notable na pangyayari po sa atin pong kasaysayan ngayon dahil nga po kung maalala niyo po, pagkatapos po ng 9/11 na attacks noong 2001, nagkaroon po ng pag-atake at pag-invade ng mga Amerikano sa Afghanistan nga po, na isang bansa po sa Middle East. So, ating tingnan muna, meron po tayong video dito na papanoorin for the first time. Ano nga bang meron sa Afghanistan? Anong kasaysayan meron sila kung bakit dumating sa ganitong punto ng kanilang mga residents nila, mga citizens nila ay umaalis at desperado ng makaalpas sa paggogobyerno ng Taliban. So panoorin po natin mga ka-U3 ang video po na mula po sa TRT World. So panoorin po natin sabay. Afghanistan has been in one war or another for the past 38 years. The decades-long conflict is fueled by an ever-increasing cast of local and global characters. The Soviet Union, the United States, Pakistan, Iran, and Saudi Arabia have all left their mark on Afghanistan. So, how did it all begin? During the Cold War in 1978, the Communist Party led a bloody coup against the nation's first president in the Saud Revolution. It was not a coup, it was a revolution. Once in power, the People's Democratic Party of Afghanistan ran the country with an iron fist. There were curfews, travel bans, mass incarcerations, and repression of dissent. Nearly all levels of society, from academics and politicians to doctors and farmers, joined the resistance against the successive communist government. By 1979, the Soviet Union stepped in to support the communist government, which was also struggling with internal rifts. We are grateful to the Soviet Union that they responded positively to our request. This caught the attention of the West. The United States, with the help of Pakistan and several Arab states, began a covert operation to train and arm the resistance forces, the Mujahideen. Many of these Mujahideen were ordinary Afghan men defending their nation from a foreign invasion. Foreign fighters also came to take up arms against the Soviets. They wanted to end the occupation and bring down the brutal communist government. Some of these Mujahideen would go on to become the country's most notorious warlords. By 1988, the war started to turn in the Mujahideen's favor, due in large part to the arms and training provided by the US and its allies. The Soviet forces began their withdrawal in May that year. The withdrawal was completed in 1989. Shortly after the Soviet withdrawal, the US abandoned Afghanistan and left the men who would become warlords to their own devices. The final communist president of Afghanistan, Najibullah Ahmadzai, tried to make peace with the Mujahideen, but failed. He warned the people that without a peace and an Afghan-led consensus, Afghanistan would become a pawn in global power games. In a letter to a Mujahideen leader, Ahmadzai predicted a grim future for the country. اگر در اینجا باز مشاور امریکایی آمد، اگر در اینجا باز وهابی‌های عربی آمد، اگر در اینجا باز جنرالای یا میجرهای پاکستانی آمد. But by then it was too late. His reputation had been damaged by his time as the head of communist intelligence. He was accused of overseeing torture and abuse. The warlord commanders launched hundreds of thousands of rockets and divided the city along geographic and ethnic lines. The forces under the control of these warlord commanders were accused of land grabbing and brutal crimes, rape, torture, massacres. In 1996, the Taliban arrived in Kabul to liberate the people from the warlords. The same warlords who had been funded by the US. They hanged Najibullah and his brother in a Kabul square. During the 5-year rule of the oppressive Taliban regime, the West continued to largely ignore Afghanistan, until Osama bin Laden and Al-Qaeda carried out the 9/11 attacks and George W. Bush invaded. To destroy Al-Qaeda, the US and its allies enlisted the help of the very warlords who wrought havoc over Kabul during the Civil War. Those warlords now hold some of the most powerful positions in the country. So, where does all this leave Afghanistan now?
I'll let Tom Hanks explain that one. Nobody gives a shit about a school in Pakistan. Afghanistan. Oh, wow. So, well, to be honest with you, yung dokumentaryo na yun ng TRT it's both eye-opening and confusing in some ways at the same time because it shows to us kung gaano kakomplikado ang sitwasyon nila sa Afghanistan. It seems na yung mga warlords lang din, yung mga humalili, ano? At sa totoo lang, after 20 plus years nga ng invasion ng US, hindi sila naging successful and makikita talaga natin yung desperation din mismo ng mga tao kasi they have deep fear kung ano na ang magiging kalalabasan nga ng pag-withdraw ng mga Amerikano. At sa ngayon pa lang, sa totoo lang po, may mga videos na po na kumakalat. Nakita nyo nga po yung video kanina sa tarmac. Nandun na yung mga tao. Ang iba kumakapit sa eroplano. At sa balita, 2 people already died because nahulog sila sa kakakapit nga dun sa gulong ng eroplano. Makikita nyo rin sa video na ito mga ka-youth. Let's share this. The big escape of Afghan civilians. So ito po ay video po kuha po I think the day before. So dahil nga unfortunately ang Taliban po ay may control na sa Kabul. Ayan. So talagang magulo na yung kanilang bayan, ano? Nakakalungkot. Well, syempre bilang Pilipino, ano ang ating concern dito? Katulad nga po na nasabi ko mga ka-U3, ito ay magkakaroon ng epekto sa ekonomiya, sa global trade, at sa ating overall na ekonomiya dahil nga ito ay may epekto sa lahat, hindi lamang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Interestingly, ako tinitingnan ko yung magiging presyo ng langis, ano ang magiging epekto nito. At syempre sa mga Pilipino mismo na nakatira sa Afghanistan actually, mayroon tayong estimated number of around 130. So hopefully you can see it here sa ating screen. So Philippines orders mandatory evacuation of Filipinos in Afghanistan. So meron po tayong around 130 na Filipinos sa Afghanistan at kinakailangan na natin na ma-extract sila magkaroon ng mandatory evacuation dahil nga sa pag-take control ng Taliban sa kanilang bayan. So nasa alert level 4 na daw po ito. Ito ang pinakamataas na level ng warning na pwede nating mabigay sa ating mga residents sa ibang bansa. Ang embassy po sa Pakistan, ito po ang meron pong jurisdiction sa Afghanistan. So nagkakaroon daw po ng close coordination yung DFA natin. However, ang sinasabi ng isang leader po ng Filipino community doon na si Joseph Glenn Gumpal na meron pong 173 Filipinos po at 78 po ang nag-agree na makibahagi at mag-join sa repatriation efforts nga po ng gobyerno. So natatakot na po sila at sabi din po ni Mr. Gumbal na kahit mismo yung buong bansa ay natatakot din at nag-aalala sa development nga na nangyayari ngayon sa kanilang lugar. Matatandaan po mga ka-youth na noong linggo ay nag-take over po ang mga Taliban fighters sa eastern city ng Jalalabad na walang laban, wala talagang resistance at ilang oras nga po ay napasok na nila ang Kabul at ang kanila pong pangulo ay lumayas na ng kanilang bansa, si Ghani. So, yan po ang developments mga ka-youth sa Afghanistan. Ano po ang masasabi niyo dito? Personally, nalulungkot ako at sa akin lang po ay sana po ay magkaroon ng smoother na transition papunta po sa kanilang Islamic State ng Taliban dahil alam naman po natin na it's their country. So, I hope that they could have a more smooth transition. Personally, nalulungkot ako kasi para sa mga nakipaglaban sa gastos ng Amerika at pakikipaglaban ng mga US soldiers, marami pong namatay at nalagas po na buhay sa pakikipaglaban doon. So, sana po ay maging payapa po sila sa Afghanistan at ipagpanalangin po natin ang atin po mga kababayan at mga kapatid din po ng mga Afghani. Kaya maraming salamat po sa inyong panunood. Ako po si Sir JR and see you guys in our next videos. Mag-ingat po kayo palagi. Paalam po. Peace. Bye-bye. Maraming salamat po sa panonood mga ka-U3. See you guys sa ating next episode. Maraming salamat po sa mga nanonood at subscribe pa rin po sa ating channel. I'll see you guys next time. Peace. Bye-bye. Take care.